Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya ay sinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kalugdan mo kami at pagbigyan na magkamit ng kaloob mong karagdagan upang sa maalab naming pananalig, pag-asa at pag-ibig, kami mamalaging tumatalima sa iyong kautusan. Sa pamamagitan ni Hesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng karunungan. Lahat ng bagay ay nasa ilalim ng iyong pangangalaga, at walang ibang Diyos na dapat mong pagsulitan ng iyong mga hatol. Sa iyong lakas nagmumula ang iyong katarungan, at maaari kang magpakita ng habag kanino man, sapagkat ikaw ang Panginoon ng lahat. Ipinamamalas mo ang iyong lakas sa nag-aalinlangan sa iyong ganap na kapangyarihan, at pinarurusahan mo ang sinumang nakatatalastas nito, ngunit nangangas na di ka pansinin. Walang hanggan ang kapangyarihan mo, ngunit mahabagin ka kung humatol. Maaari mo kaming parusahan kailanmat ibigin mo. Ngunit sa halip ay pinamamahalaan mo kami ng buong hinahon at pagtitimpi. Sa pamamagitan ng ginawa mong iyan, ay itinuro mo sa mga taong makatarungan na dapat din silang maging maawain. At pinigyan mo naman ng pag-asa ang iyong bayan sa pagkakaloob sa kanila ng pagkakataong makapagsisi. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Mapagpatawad ka at napakabuti sa dumadalangin at sa nagsisisi. Ang iyong pag-ibig ay mananatili. Pakinggan mo, Poon, ang aking dalangin. Tulungan mo ako, ako'y iyong dinggin. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Ang lahat ng bansa na iyong nilalang, lalapit sa iyo't magbibigay galang. Sila'y magpupuri sa iyong kabutihan, pagkat ikaw lamang ang Diyos na dakila, na anumang gawin ay kahanga-hanga. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Ngunit ikaw, Poon, tunay na mabait, tapat at totoo. Wagas ang pag-ibig, lubhang mahabagit, banayad, magalit. Ibaling sa akin ang awa mo't habag. Iligtas mo ako at bigyan ng lakas. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan. Hindi tayo marunong manalangin ng wasto, kaya't ang Espiritu ang lumuluhog para sa atin sa paraang di magagawa ng pananalita. At naunawaan ng Diyos, nakasasaliksik sa puso ng tao ang ibig sabihin ng Espiritu, sapagkat ang Espiritu'y lumuluhog para sa mga banal, ayon sa kalooban ng Diyos.
ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para sa mabuting balita ng Panginoon. Tayo pong lahat, papuri sa Diyos Ama, pagkat pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Hallelujah, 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 Hallelujah. Sumainyo ang Panginoon, At sumayin niyo rin. pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, inilahad ni Jesus ang talinghagang ito sa mga tao. Ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. May isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Isang gabi, samantalang natutulog ang mga tao, dumating ang kanyang kaaway at naghasik ng masasamang damo sa triguhan. Nang tumubo ang trigo at nagkauhay, lumitaw rin ang masasamang damo. Kaya't lumapit ang mga alipin sa puno ng sambahayan at sinabi rito, "Hindi po ba mabuting binhi ang inihasik ninyo sa inyong bukid? Bakit po may damo ngayon?" Sumagot siya, "Isang kaaway ang may kagagawan nito." Tinanong siya ng mga utusan, "Bubunutin po ba namin ang mga yon?" "Wag," sagot niya, "baka mabunot pati trigo. Hayaan na ninyong lumago kapwa hanggang sa anihan. Pag-aani, sasabihin ko sa mga tagapag-ani, ipunin muna ninyo ang mga damo at inyong pagbigkis-bigkisin upang sunugin, at ang trigo'y inyong tipunin sa aking kamalig." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesukristo. Tungkol po sa mga masiselang tao at padalos-dalos na tao ang ating mabuting balita ngayong linggong to. Sa mga taong masiselan at padalos-dalos po, sana marinig nila ang mensahe ng ating ebanghelyo ngayong linggo. Sino na nga po kasi yung politikong nagsabing susuportahan daw po niya ang pagbibigay ng prangkisa sa ABS-CBN kung nasa ilalim na raw daw po ito ng bagong may-ari at namamahala nito? Ang selan naman niya. Sana marinig niya itong ating pagbasa ngayong linggo. Sino-sino po kasi yung mga kongresistang bumoto para hindi bigyan ng prangkisa ang ABS-CBN? Ang seselan naman, bagay na bagay ang ipinapaabot o mensahe ng ating ebanghelyo sa kanila ngayong linggong to. Sino po kasi yung iisang politikong nagsabing mas maigi na ang mga empleyado ng ABS-CBN ay maghanap na ng bago nilang trabaho? Sabi niya, ang selan niya. Bagay sa kanya ang ating pagbasa. Sana marinig niya.
Bakit bagay sa kanila ito? Kasi mas maselan pa ang mga ito kaysa sa Diyos. Totoo po yun. Alam niyo kung minsan, tayo pong lahat, kung minsan, mas maseselan pa tayong mga tao kaysa kay Hesu Kristo. Kung minsan, mas maselan pa tayo kaysa sa Diyos. Base po sa sinabi ni Jesus, hindi daw po biro kung manghusga ang Diyos. Hindi daw biro-biro kung manghusga ang Panginoon, ang Diyos, sabi ni Jesus. Bakit? Kasi po, iniintindi muna niya, inuunawa niya, pinagpapasensyahan ng Diyos ang mga masasamang damo na nakahalo sa mga mabubuting tao. Ang ganda po ng ating ipinahayag na ebanghelyo ayon kay San Mateo. Ang sabi po ng amo sa mga alipin niyang lumapit sa kanya, na gusto ng mga alipin na ito na kaagad ng ihiwalay yung mga masasama sa mabuti. Anong sabi niya? No, huwag ninyong bunutin, sabi po niya. Hayaan ninyong tumubo yan pareho. The Lord is simply tell us here. He simply tell us here that's how patient and merciful God is with these wicked people, with this masasamang damo. Paalala lang po, hindi po maselan ang Diyos. Okay? Hindi po maselan ang Diyos dahil dakila siyang lubos. Hindi maselan ang Diyos dahil dakila siyang lubos. Mapagtimpiya, nga pong Ginoo. Pasensyoso ya, nga pong Ginoo. Mapanubaya yung Diyos. Sabi po ng unang pagbasa natin, base sa aklat ng karunungan, sabi nito, ipinapakita mo, O Diyos, ang awa mo, ang habag mo, kahit kanino. So meaning, kahit kanino, hindi lamang sa mga mabubuti, kahit pa man din po sa mga masasama, kasama din sila. Ipinapakita mo, O Panginoon, ang iyong habag, ang iyong awa, kahit kanino, dahil ikaw ang Diyos ng lahat. So doon pa lang hindi na maselan ang Diyos. And in our second reading, St. Paul says, the Lord knows what's inside your heart. Alam daw ng Diyos kung ano ang laman ng puso ng bawat tao. Pansinin po ninyo, ang mga taong marunong magpasensya, ang mga taong marunong umintindi, ang mga taong marunong umunawa, hindi sila konsentidor sa mali at masama. Totoo yun. Ang masama ay hindi kinukonsente. Ang mali, hindi inuugali. Ang masama hindi po kinukonsente. At ang mali kailanman dapat hindi inuugali. Halimbawa, ikaw na tao, tayo, nakita mo na yung mali. Nakita mo na, may maling ginawa ang isang tao. Nakita mo nang may mali, pero ikaw pinagwalang bahala mo lang, hindi mo na lang pinansin, patay mali siya ka na lang. Alam mo bang hindi pagpapasensya at hindi pag-iintindi yun? Pagiging konsentidor yun. O kaya naman po, lantaran na ang paggawa ng kasamahan. Lantaran na, talamak na ang masama, pero ikaw, sinusuportahan mo pa rin ito. Hindi po pagpapasensya at pag-iintindi yun, kundi yon ay pagbulag-bulagan na yon. Sa madaling salita, ang taong marunong magpasensya, ang taong marunong umintindi, ang taong maunawain, siya ang tunay na mahabagin. Ang taong maunawain, siya ang taong tunay na mahabagin. Paalala lang po, halos magkamukha, magkawangis, ang masamang tao at mabuting tao, parang tanim lang po yan eh. Kaya nga yung amo, ayaw niyang pabunot yung mga damo, yung mga masasamang damo. Bakit? Kasi baka mamatay lang, pati yung trigo na nakatanim sa bukid niya. Parang tanim din lang yan eh. Kung magkasing lintulad,
magkapareho, magkawangis ang masamang tao at mabuting tao dahil parehong tao yan, parang tanim lang yan. Magkawangis din po ang trigo at masasamang damo. Kaya huwag mo munang bunutin ito. At dahil halos pareho, magkahalintulad, ang masamang tao at makasalanang tao dapat bigyan ng pagkakataong makapagbago yan. Wala po tayo sa lugar at hindi po tama, naniniwala ako, na yung mga taong hindi natin gusto, kaagad-agad natin silang huhusgahan o hahatulan. Dahil magkapareho yan, taong masama, taong makasalanan, hindi husto, hindi wasto, hindi tama, na husgahan ang mga hindi natin gusto. Halimbawa, dahil ayaw mo sa isang tao, ayaw mo sa kanya, siguradong mali na ang tingin mo sa kanya. Palagi na lamang mali ang ginagawa niya dahil ayaw mo siya. O kaya naman po, dahil hindi mo gusto ang isang tao, siguradong sa'yo, siya na ang pinakamasamang damo. Siya na ang pinakamasamang tao. Bakit? Kasi kung minsan po, ang napapansin lang natin ay yung nakikita ng mga mata natin. Pero yung laman ng kalooban, hindi na natin napapansin yan. Kung minsan, kung ano lang yung nakalantad, nakikita ng mga mata, yun ang ating napapansin lang. Pero yung mismong kaibuturan ng puso, hindi na natin batid ito. Kaya nga't ang dali sa atin na manghusga, na maghatol tayo. Maselan tayo. Paalala lang po, ang taong pasensyoso, ang marunong umintindi, ang marunong umunawa, alam niya ang kahinaan niya, ang kakulangan niya, at alam din niyang kinikilala niya na ang Diyos ang lubos na dakila. Kung ang Diyos hindi pumaselan, tayo pa kaya? Kung ang Diyos ang Panginoon, hindi po siya maselan, ikaw pa kaya? Maselan ka, ikaw na tao. Maselan ka kung palaging ikaw na lamang ang tama. At ang iba'y palaging sa mata mo sila'y masama. Maselan ka, ikaw na tao, kapag ka mareklamo kang numero 1, daig mo pa yung mga komentarista sa radyo. Wala nang tama sa nakikita mo. Maselan ka nun. Maselan ka nung bubungil kang bubungil kasi ala kang butil. Ing alang bunga, yang mabunganga. Maselan ka nung bungil ka rin nga, bubungil kang bubungil, kasi king totoo ala kang butil. Ing mabunganga, king kamatutuanan po, yang alang bunga. Pero, mahabagin ka, maunawain ka, marunong kang umintindi kapag ka nagiging kaugali mo na, kapareho mo na sa pagtingin ang Diyos. Paano yung kaugaling tinutukoy ko? Kapag ka ang isang tao, ang kapwa mo, ang bawat tao, ang tingin mo sa kanya, ay parang tanim lang yan. Kumbaga, umuusbong pa lang, tumutubo pa lang. So huwag agad husgahan, huwag bunutin agad. Mahabagin ka, maunawain ka, alam mo, kapag ka nagiging kaugali mo, katulad mo sa pagtingin ang Diyos. Yun bang tingin mo sa bawat tao, lalo na yung mga taong masasama, yung mga nagkakamaling tao, hindi sila masamang damo, kundi tanim yan, na inuunawa yan. Bakit? Baka kasi naman yung bunga niya ay naantala lang. Kailangan mo lang diligan yan. Kaya't hayaan mo lang. Huwag kang maselan. Huwag bunutin agad yan. Huwag putulin agad yan. Bigyan ng second chance. Tayo pong lahat, hindi po tayo hinihiwalay ng Diyos sa dalawang klase ng tao. Hindi. Hindi po tayo pinaghihiwalay ng Diyos sa dalawang grupo ng tao. Taong masasama at taong mabubuti. Hindi. Isa lang sa mata ng Diyos, isa lang tayo. Isa lang ang tingin niya sa atin. Kung sino yung kanyang mga minamahal at kung sino yung kanyang kinahahabagan. Sino bang minamahal niya? Oo, yung mga mabubuting tao. Yung mga masasamang damo, masasamang tao. Anong tingin niya sa kanila?
Kinahahabagan niya ang mga ito hanggang sa di kalaunan, maipagkakaloob din niya sa mga ito ang pagmamahal niya. Nais po ng Diyos sa ating lahat na magbunga tayo ng kabutihan sa ating mga kalooban. Magbunga tayo ng kabutihan, magbunga tayo ng kabanalan. Kung ang Diyos hindi siya maselan, ikaw pa kaya? Paalala lang po, ang tunay na malakas, hindi siya maselan. Ang tunay na dakila, mapagtimpi siya, pasensyoso siya, marunong umintindi siya, tulad niya. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, sumasampalataya ko kay Yesu Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may 3 araw, nabuhay ng muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal ng simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga minamahal kong kapatid, hingin po natin ngayon sa Diyos na matanggap natin ng maayos ang kanyang salita at mapuspos tayo ng tiyaga sa harap ng hamon ng kasamaan sa ating daigdig. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Amang matyaga, patatagin mo ang aming kalooban. Ulitin po ninyo. Amang matyaga, patatagin mo ang aming kalooban. Para sa mga namumuno sa simbahan upang kanilang mapapunuan ang mga alagad ng paghahari ng Diyos sa matyagang paghihintay sa pagpapalaganap at pagwawagi ng kabutihan sa ating daigdig, manalangin tayo sa Panginoon. Amang matyaga, patatagin mo ang aming kalooban. Para sa mga namumuno sa ating bansa, lalo na sa panahong ito ng COVID-19 pandemic, upang ang kanilang pagsisikap ay maiayos at gawing ligtas ang buhay ng ating mga mamamayan at pagpalain ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang matyaga, patatagin mo ang aming kalooban. Para sa lahat ng mga naglilingkod sa ating mga pagamutan at nagsisikap na supuin ang pagkalat ng COVID-19 pandemic, at para na rin sa mga kawani ng pamahalang nagpapanatili ng kaayusan sa ating lipunan upang palakasin ang kanilang mga loob sa harap ng mga sumasaway sa mga pinatutupad na alituntunin. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang matyaga, patatagin mo ang aming kalooban. Para sa ating lahat ng mga Kristiyano, upang sa taong ito, ang ekonomismo ang atin lalong mapapalalim ang ating tiyaga sa pagtahak ng mahirap na landas tungo sa panunumbalik at pagkakaisa sa simbahan. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang matyaga, patatagin mo ang aming kalooban. Para sa ating lahat na nanalangin sa linggong ito, upang mahanap natin ang salita ng Diyos, ang tiyaga at lakas ng loob para salubungin ang hamon sa kasamaan sa ating paligid, manalangin tayo sa Panginoon. Amang matyaga, patatagin mo ang aming kalooban. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumaho dahil sa pandemyang COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, manalangin tayo sa Panginoon. Ama naming matyaga, patatagin mo ang aming kalooban. Para sa pasasalamat ni na
Pamilya Figueroa, Bacchino family, Cruzados and Luz Medina and family, Alberto Pangan and family, Pamintuan family, Lenin Malang and family, para sa kaarawan ni Margarita Sanchez, para sa special na kahilingan ni na Christian Joshua Angeles, Pinky Feliciano Pangan, Christine Avon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, William Russell and family, Maria Minette Pineda, Jonel and Joshua Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Jojo and Janet Villanueva, Rowelyn Nicdao, Noel Gotus, Emeline and Takao Inoue, Josephine Falapox, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Rida Tiglao Fineda, Teresita Bondok, Mark Lester Arce, Paswing, Annalyn Ocampo, Avelina Ramos, Miss Mangaligdan, Nilo Udan, Cristina Reyes, Michelle Sengson, Jose Mercado, Marlene Mangalos, Baby Glornita Ganya, Nikki Gina Silo, Mary Abigail Tayag, Ronald Nicdao, Merla Mangalos, Dexter Oblian, para sa mga kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Father Eloy Montoya, Ramon Carreon, Marcelo, Dolores, Roman, Arturo Vitug, Luigi Ap, Marco Junio Somido, Mario Yason, Edgardo Dalay Jr., Norberto Guadalupe, Carmelito, Roberto Laksina, Jesus Manabat Sr., Willie, Magdalena, Elio, Aurea Carlos Muli, Melencio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Rita Febes Cervantes, Telma, Magdalena, Elio, Avelina Sanchez, at mga kaluluwa na wala nang nakakaalala sa kanila, manalangin tayo sa Panginoon. Ama naming matyaga, patatagin mo ang aming kalooban. Hingin po natin ang sarili nating kahilingan. Ama naming puno ng awa at habag, matyaga mong hinihintay ang pananaig ng kabutihan sa daigdig. Isugo mo sa amin ang iyong banal na Espiritu upang maging matatag ang aming mga puso sa pagtataguyod ng kabutihan at sa pagsugpo sa kasamaan. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-ahayin sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, lahat ng iyong mga paghahaing ipinag-utos noong araw ay iyong pinagtibay sa isang haing hantungan ng tanan. Tanggapin ang ginaganap ngayon ng iyong mga lingkod at basbasan mo ito sa kabanalang gaya ng iyong kaloob sa mga alay ni Abel, na lubha mong ikinalugod upang ang mga handog ng bawat isang nagbigay para sambahin ang banal mong ngalan ay magkamit ng karagdagan mong kasiyahan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon, Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan. Ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw. Gayon din ang tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humubog sa tao bilang iyong kawangis at mapagkakatiwala ang mga siwa sa daigdig. Ikaw ngayoy pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamamagitan ng anak mong mahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang gangtipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin."
Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ay iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mong si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol, si San Judas Tadeo na aming patron, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanyang, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabaging Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Inihiling namin kaming iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Heso Kristo, ang ating mahabaging Diyos. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayoy pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay at gawin mong kaming pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiluhod po tayong lahat. Ang Oratio Imperata laban sa pandemyang COVID-19. Manalangin tayo. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumami kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa pandemyang COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo po kami na iyong ihinto na sana ang paglaganap ng virus at ipagadya kami sa lahat ng mga takot. Ito po'y hinihiling namin sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo po kami. Sumainyo ang Panginoon At sumainyo rin. at pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.